So guys, may tanggap tayo na na Bluetooth speaker 8 inches. Ito yung kanya. Hindi na mag-charge. Ito saksak natin. Ayan. Walang indicator light dito. Nag-charge. So ito guys. Ito yung sasolusyonan natin. Ano yung gagawin natin dito. Guys, nabuksan na natin to. Ito yung kan. Yung kanya umangat na. Yung pin sa ilalim. So papalit jumperan natin to. Anong gagawin dito? Wala na, umangat na yung kan. Yung linya natanggal na. Kaya hindi na mag-charge. Ewan ko kung okay pa ang battery. Okay pa ang battery. Update ko kayo guys pag okay na to. Ito yung laman niya. Ayan. Sa mga baguhan dyan, nagre-repair ng mga Bluetooth, kahit ano-anong mga electronics, manood lang kayo sa mga videos ko kung nagustuhan nyo. Ayan. Pwede nyo rin i-share, pwede rin nyo i-like kung gusto nyo mag-like, pwede rin nyo i-dislike kung gusto nyo rin. Yun lang. Shout out sa mga subscriber ko. Kahit kunti lang sila. Shout out sa inyo lahat. So guys, yung repair natin ito. Repair natin yan. Charging pin niya. Guys, na solder natin to. Yan. Tingnan na lang. Better than factory. Matibay-tibay na yan. Hindi yan maalog. Guys, milaw na yung indicator light nya. Charging na. Gamit natin yung kan schematic natin. Yan, milaw na yung kan indicator. Dati wala indicator makikita. Nabiblink yan kasi walang battery. Walang battery na nakalagay. Ikabit natin doon sa body nya para makita natin kung mag-charge na siya. So, hindi na ito maggalaw-galaw. Matibay-tibay na ito ginawa natin. Okay. So guys, kinabit na natin ito. Mga connection nya. Kabit pa natin itong antenna.
battery. Lobat ang battery. I-charge natin. Saksak natin to. So guys, charging siya, hindi na siya nag-blink. Try natin on mag-display. Wala pa, silubat. I-charge muna natin to. Yan, charging yung kanya indicator. Charge muna natin to para alaman natin kung gumagana ba yung system nya. Guys, i-try natin. Try na naman ulit. Kasi kanina lobat na lobat. Yun, tumunog na. Yun, may display na siya. Bluetooth. Okay natin guys. I-mode natin. That time check was brought to you by Guys, okay na to. Tunog na. Okay, goods. Balik na natin sa kaha. Pinatay natin kasi maka-copyright tayo nito. So, ibalik na natin dito sa body niya, sa kaha niya. I-install lang natin tong para ma-charge natin na maigi. Okay guys.